You gotta stay positive in such a negative world. So, what's up again mga kalikot? Welcome again my vlog. Pagkakalikot ko. Alright. Medyo matagal tayo ngayon hindi nakapag-video. Pag gumawa ng mga video, vlog, or other tutorial. Hindi na ako nakapag-upload sa YouTube. Medyo busy sa pagkakalikot. So, maraming ginagawa sa labas. So, ngayon, meron akong isang ginagawa dito. Battery na e-bike. So, ni-revive. May problema kasi. Dito. Hindi na although may charge siya, pero hindi niya mapatakbo yung e-bike. So, in short, weak yung battery. Kaya hindi mapaikot yung motor ng e-bike. So, ngayon, binaklas ko. Yun is. So, may problema na. So, try kong na-revive. Bago natin umpisahan, pakita ko sa inyo. So, shoutout pala dyan kay Boss Jillian Lopez ng art design o interior design. Shoutout sa iyo, boss. Kaya mga nagbibigay minsan ng project sa amin. Shoutout din dyan sa ibang customer ng Pakalikot Works. Lalo na kay Sir Tonyo Castro, Ma'am Andrea. Shoutout din dyan kay Boss Opat. Alright. Yan, ito yung e-bike na ginagawa ko. So, yan mga kalikot. Makikita nyo, binuksan ko yan. So, tigas iba, hindi ko mabuksan ng buo. Sobrang kapit ng dikit. Biyak-biyak. Ang ginawa ko, init ako ng tubig. And then, nilinisan ko muna. Paglinis, pinatuyo, tinaktak maigi yung dumi sa loob. Then, nagkarga ako ng panibagong battery solution. So, gamit ko sa range. And then, yun nga, chinarge ko. So, kanina, ayaw magpula niyan. So, saksi si Boss Bongbi. Si Boss Bongbi, ang may-ari ng e-bike na yan. Ayaw mag-charge. Sinukat voltahe, nasa 42 volts. Pero pag sinampa dyan sa e-bike, ayaw gumana. Tapos 1 bar lang yung naka-indicate sa e-bike. So, ibig sabihin, weak. Pero pag chinarge mo, ayaw mag-charge. So, yun. Binaklas namin. Binaklas ko itong dalawa. Ito may problema ang battery. 6 volts lang yung karga. And then, ito. So, tinry kong i-revive. So, ngayon, natapos na. Binidyoan ko lang at least para makita nyo. Nakakaya pang buuin. So, hindi naman ito pang matagalang solusyon. Ito ay pansamantala. So, habang wala pang budget, mabili ng bagong battery. Saka, hindi natin alam yung magiging buhay na ito kung tatagal pa. So, waiting ako ma-full charge to. Tapos, testing ko na, bubuin ko. So, update ulit ako pagka okay na. Later, much later. So, what's up mga kalikot? So, ito natapos na. Mula alas 11 na pagcha-charge hanggang mag-alas 4. So, ngayon kinabit na yung battery. Nasa-assemble ko na. Oh, kita nyo naman, umikot na. So, hindi pa talaga totally naka-full charge. Alright. Pakalikot Works. Signal. Headlight siya, headlight.
Ang headlight. Hindi gumagana ang headlight. Oo, pero ngayon gumagana na siya. Road test na lang. Road lang. Ginawa dun sa battery. Hindi, yung headlight, yung ilaw. Wala yung sa ilaw. Ito mismo, wala. E-bike, ni Boss Bongbi. So, buo na ngayon, babalik na natin sa kanya. Shout out kay Bongbi. Shout out. Mga pakaligot works na manunood sa sumusuporta. Alright, next video na lang ulit.